Number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy Sapat pa? na ba Hindi ang nakikilala alaman mo sa Dr. kalusugan? S. 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng Gabay isang galing ng kalusugan. lavender Gabay extract. Sumusuporta sa masarap na kalusugan. tinuan. Collagen para sa matibay na buto. Glutathione para sa kutis. Amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level. At iba pa, sugar-free. Stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M 36 in 1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Kaibigan, sapat na ba ang alaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Magandang oras! Kumusta po kayo? Sana'y siyempre nasa maayos pa rin ho kayong kalagayan. Kumusta po ang inyong... Kumusta po yung mga may high blood dyan ha? Huwag kong kalimutan na inumin ang inyong pong mga maintenance medicine. At kung naghahanap ka ho ng kape na pwede mong inumin, eto po, Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Subukan po ninyo. May green tea extract, may ampalaya extract, may ashitaba extract, dandelion extract, may turmeric, licorice extract, meron hong collagen, may glutathione, aloe vera, gotokola, horsetail extract, L-carnitine at maraming iba pa. 36 na mga herbal ang nasa loob niyan. Piling-piling mga herbal. Gawa ho ng doktor ang ating pong produkto. Kaya sigurado swak sa atin hong masaganang kalusugan. Masarap na. Okay pa sa alright. Ang presyo, 237 lang ho. Ang bawat box niyan, mga kababayan, 12 na sachet ang laman niyan. At ito ho ay itinitimpla sa coffee mug. Okay? So pwede ho kayong mag-share, mag-asawa, di ba? Dahil malaki ho yung coffee mug natin di ba? Makakatipid ho kayo niyan, okay? Kung kayo po ay naandyan sa may area mga kababayan ng Daet Camarines Norte, lahat ng butigang mabibili ho dyan ang Dr. M's 36 in 1 Coffee. Kung kayo po ay nasa Kamalig, Life Care Pharmacy. Kung kayo po ay nasa Libon, naandyan sa Libon Pharmacy ang Dr. M's 36 in 1 Coffee. Kung kayo po ay nasa Malilipot, Orgolyo Drug at iba pang mga butika. Siyempre sa Tabaco Princess Tuwini Pharmacy at iba pang mga butika. Diyan sa may Tabaco Albay mabibili ang atin hong Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix at iba pa natin mga produkto. Gaya siyempre ng Dr. M's Tawas. Kaya yung po mga gustong mas pumuti, gaganda ho ang kanilang mga kutis, i-Dr. M's Tawas mo na yan Available ho sa lahat ng mga butika. May nagtanong nga, ang tawag niyan, gaano daw kalaki? 100 grams po ang atin hong Dr. M's Tawas. Magagamit ho niya sa loob ng 2 buwan. Kung mag-isa ka lang. Pero kung 5 kayo sa pamilya, eksakto ho yan Eksakto sa 1 buwan. Pero huwag niyong ilagay ho sa may tubig O dapat na ang ating Dr. Tawas, nakalagay lang ho sa walang katubig-tubig Dahil alam naman ho natin, ang tawas naturally malambot po yan. Di ba? Effective ho yan para ho sa mga may kili-kili power, may athlete foot. Yan. At gustong paputiin ang kanilang mga singit-singit, Dr. M's Tawas ang dapat gamitin mong sabon araw-araw. Presko na sa pakiramdam. Confident ka pa, pwede kang magsuot ng sleeveless. Dahil walang lalabas na masangsang na amoy sa iyong kili-kili dahil Dr. M's Tawas mo na yan Isang magandang pakikinig sa lahat ng mga kababayan ng mga tiga Magaraw. Hello RX Pharmacy sa Magaraw, mabibili ang Dr. M's Tawas dyan At syempre, sa mga tiga Baaw, Baaw Pharmacy at iba pang mga butika dyan, mabibili ang Dr. M's Tawas. At syempre, pampangiti kay Mrs. Pampasarap ng tulog ni Mr. at Mrs. Lalo-lalo na kung naka-L-Max food supplement ho kayo niyan, Pag wala pa hong baby, wala pang chikiting, kumbaga parang walang sigla ang pamilya Di ba? Susubukan ho ninyo, Inom na.
L-Max Food Supplement. Bueno, wala nang oras. Ano pa nga ba? Pansamantalang magpapaalaman niyo pong kaibigan, Jay Dizon. Nag-iwan sa magandang oras sa ating lahat. Stile Extra, pampaganda ng buhok. Green tea, pampababa ng blood pressure. Ashitaba, for good digestion. Turmeric at iba pa. Sugar free. Stevia, ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M 36 in 1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Horacio